Masarap. Siyempre. Okay yung tilapia. Sarap. Plain rice. Ang bilis mo. Gutom ako eh. Ayun po. Lahat dapat kinakamay. Sarap ng chicharon. Kain ka. Tukanin ka. Sarap kumain, no? Mm-mm. Gutom ako eh. Tagal mo kasi.
pa kumain. Sarap ng kaldereta. Ano gusto niyo po? Dami na ako. Kaya mo yan. Dahil ulam, wala ng rice. Ano pang rice? Kala ko gutom ka. Ayoko na. Gusto mo pa rice? Kaya pa? Mm-mm. Isa. Hmm? Hindi ng aso. Wala nga. Gutom na siguro sila. Ubusin mo yan. Busog na ako. Wala. Dapat ubusin mo.
Pansit pa. Mm-mm. Ang dami pansit. Busog ako.
Hindi ka pa basol? Anong pa sayang pagkain? Sabi ko sa'yo, matakaw. Kain ka ba? Pero di ka pa tumataga na. Ako. Yan po na. Tapos na. Basta tayo.